Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. DWBL-FM 91.9. Ayan na po ha, maya paabak po karing kay katamong kakaluguran. Ini po ing public service advisory ni kay katamong radyo, ing radyo na po ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po ichinsinugid ing kay kayong kakaluguran, akayan tabi po ngening kaorasan keniking kay katamong programa. At atin tampong bisita ngening Aldoy Tine. At di nantala pong maya pa oras, ban kanita magpakilala po kay kayo pota. At treni pong kay katamong kayabe anak, members na lapuning metong banda, milog po bang kanita. Maki pamisabak ne, kaniting daratang Domingo, king kay katamong Sinukwan Festival 2025. At bayo po yan, at katanda kayo po. Ban kanita makiyabe po o nung ating kayo pong buring ipadalang mensahe or greetings kaniking kay katamong programa, magsilbiyo lamo pong ipadala karing kay katamong text line numbers para po king smart. King 0918-351-8282 at King Sun Cellular King 0942-357-4268. Mag-subscribe kayo naman po king kay katamong YouTube channel, King ASF Radio Station 91.9 FM o king www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Paki-like and share mo naman po ing kay katamong Facebook page, ing Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Antimurin, follow us king kay katamong Twitter or X account, king username at radio_ASF. At king kay katamong Instagram, king username at ASF Radios. At king kay katamong pong peka ba yung platform, king kay katamong TikTok. Paki-follow ye po king kay katamong username at 919 Bright FM. At karen pong kay kayong advertisements, magsilbiyo lamo pong ipadala, karing kay katamong account na po, ating contact number, ring kay kayo pong inquiries, kingasf.radio.mktg@gmail.com o kaya po maus kayo o mag-text karing numero 0949-609-5478. At pasibayo po, didinan talang maya pa oras, dening kay katamong bisitang anak, ban kanita. Magpakilala po kay kayo, many batan po, keniking Indu Band. Metong niya po karening bandang Milub, bang kanita makipag pamisabak ne po, kaniting daratang Domingo, king kay katamong Pamisabak Sinukwan Festival Kapampangan Battle of the Bands 2025. At ayan, umpisan tayo. Kening keka kakungwalan siguro. Magpakilala ka pa. Ang popang nung nanuya ing kekang role, king keka yung banda. Hello po, I'm Nazrin Kiansi Kayanan. I am the bassist ng banda namin na Hindu. Okay. Hi po, I'm Brent Natada and I'm the lead guitarist ng banda namin. Hello po, ako po si Isaac Castro po. Ako po yung rhythm guitar po sa banda po. Hello, Josiah Carlos po, drummer ng Hindu. Ayan. So, kumusta naman? Ingke kayong biyahe? Ingke kayong Aldo? Okay lang po. So, maganda naman po yung umpisa ng araw namin. Na-excite ba kayo? First time nyo bang mag-guest sa isang program sa radio station? Yes po. Parang nahihiya kayo. Kinakabahan po kami. Siguro bilang unang tanong natin, no, ano ba yung meaning nitong Hindu Band? Yung meaning po ng Hindu Band is indayog ng sining, daloy at ugnayan, performing arts. Ayun. So, pero kung pakikinggan natin yung Hindu kasi sa Kapampangan, 'di ba? Sa Tagalog, I mean, is ina, 'di ba? Mother, nanay.
So, ako personally, nung narinig ko yung banda nyo, yun yung unang naisip ko eh. At dahil ang school nyo ay, saan nga ulit ang school nyo? Mary the Queen College. O yun. So parang related din talaga siya. Yung pangalan niya na Indu, tapos Mary the Queen dahil yung ating Indung Birhen na Ausan Tamunem. So ayan, ano ba yung musical identity ng inyong banda na maaring masabi natin na naiiba kayo sa ibang banda? More on mga rock po kasi yung genre ng banda namin compared sa iba po. Medyo nagsistick po sila sa ibang genre. Yung rock po kasi matatawag ko po na medyo unique po siya kasi yung mga kabanda ko po, more on Metallica po yung gusto nila. Tsaka mga mabibigat po na riffs, ganun po. Ayun. So, ano yung mga mensahe na kumbaga, ina-apply nyo dito sa inyong mga bawat pagtugtog, bawat pagkanta, or bawat performance. Siyempre, di ba, minsan meron tayong mga messages na parang inaalay sa ating bawat performances. So, ano ba yung sa inyo, kapag tumutugtog kayo, ano yung mensahe ninyo na gustong ipaabot? Ano lang po, enjoy lang po sa lahat ng bagay. Huwag mong papapressure, huwag mong papastress. Ayan. Mukha nga hindi kayo nai-stress, no? Tsaka po, maging humble lang po lagi. So, kung ano man nararating natin sa, kunyari po dito sa Pamisabak, is nagkaroon po kami ng opportunity na makapag-perform sa Pamisabak Battle of the Bands. Maging humble lang po tayo lagi. Oo. At dahil siguro mga bata pa kayo, no? Kaya nasasabi nyo talaga na dapat i-enjoy lang yung every performance. Kumbaga kasi bawat performance talaga para sa inyo ay isang experience na kumbaga iniipon nyo lamang, no? At nang sa ganon ay babaunin nyo sa mga darating nyo pang mga performance, no? So, dito sa ating Pamisabak 2025, papaano naman kayo nagpe-prepare para sa competition na to? Na-pressure ba kayo? Medyo po. Wala Kasi po po, kami practice. kasi po nung nalaman po namin na magpe-perform po kami dito sa Battle of the Bands is weeks na lang po yung practice namin. Wala So, man, medyo nagkaroon po kami ng... Days na lang yan. Days na lang po pala. Days na lang po. Nagkaroon po kami ng pressure sa sarili namin. Pero, nakakayanan naman po namin i-handle lahat ng pressures na yun. Oo. Pero sino yung nag-push talaga sa inyo para sumali dito sa competition na to? Kami pong lahat po siguro kasi gusto po namin din po. Yung mga ano po namin, yung mga nag-handle din po sa amin is pinush din po kami na sumali dito. Ayun. So, batiin nyo naman yung mga Shout- nag-handle sa inyo. Shoutout kay Surfe, Kuya Cyrus, Kuya Nick, Ate Chloe, shoutout sa inyo. Mahal ko kayo lahat. I love you, Indu. Eto, no, gaano ka-importante sa inyo na meron tayong isang platform, which is yung Pamisabak, kung saan pwede nyong ipakita yung mga talento ninyo at the same time, naka-highlight natin yung ating Kapampangan roots, yung culture natin. So, gaano ka-importante sa inyo na eto, meron tayong Pamisabak na ngayon ay nasa second year na. So yun po, sobrang importante po namin ay po sa amin yung Pamisabak na yan kasi po para sa amin is parang feel po namin is binubuhay po namin ulit yung kultura ng mga Kapampangan lalo na sa music industry ng Kapampangan. At kilala tayong mga Kapampangan bilang marami tayong magagandang values, 'di ba? At saka yung mga experiences natin sa pagkanta, sa music. So, ano-ano yung mga values na yon na ina-adapt nyo din dito sa inyong grupo? Humble lang. Humble lang. Ano po, siyempre po, you need to consider the people's, ano si tawag doon? Interest. Okay. You need to consider them because hindi po lahat sa inyo parang mag-agree sa pagtingin nyo po. Kaya we need to consider them really po. So, ikaw, para sa'yo, importante din talaga
yung magiging reception ng mga listeners, ng audience ninyo, no, sa bawat pagpe-perform ninyo. So, ikaw, bilang isang Kapampangan, taga-Kano ka rin, Pen? Bacolor po. Ayan, Bacolor ka pa mo, eh. Kilala natin yung mga taga-Bacolor na talagang ano rin yan, purong Kapampangan din, Opo. Ika, nanong values o nanong kareng values na atin ka as Kapampangan, itang dadala mo king grupo yo? Maging Mapakumbaba. mapagkumbaba po sa sarili. And lagi po namin kino-consider din, yung po sinabi ng katabi ko, lagi po namin kino-consider kung ano yung mga gusto ng mga kabanda ko. And para magkasundo-sundo po kami is nire-respeto po namin yung isa't isa. And nagkakaroon po kami ng disiplina sa banda po namin. At saka hindi kayo matatawag na banda kung hindi kayo parang you do not consider each other's opinion din talaga, 'di ba? Kasi lilitaw at lilitaw 'yon kapag tumugtog na kayo no? So ngayon naman, meron ba kayong particular na kanta sa set nyo as of today na napaka-meaningful sa inyo? Sige, ano yung kanta na 'yon? Siguro, yung sumayaw ka. Kasi parang yung meaning ng kanta po na yan, tuloy-tuloy ka lang po. Tawag doon. Yeah, use the mic na. Kahit ano pong nangyayari, tuloy lang, sayaw ka lang po sa mga nangyayari. Ganun lang po. Enjoy lang po talaga. Kunwari, ganing kasalukuyang panahon, sabi mo kasi, mag-enjoy mo, king maski na nung malilyari. Kumbaga, go with the flow, bala makanitan, king kasalungsungan malilyari, king kay katamong bansa, king kay katamong community, which is, I think, apapanalben nyo naman, karening kay katamong balita. As kaya na kan, makananu itang baga panlalawe yu karening issues na apapanalbeta mo karening kay katamong balita king television and daramdaman king radio station dakal corruption, di ba? So bilang kaya nakan dapat ali kayo mo basta baga maging maklak about kareng issues sa reta ikayo na ano ba itang aiisip yu na pwede yung gawan makanyan. Siyempre naman pwedeng go with the flow tanamu, karetang makanitang klase ng bagay, Yung aisip mi po is, buri miya pong gamitan ing platform na ning pamisabak para mayatad itang mensahe na buri ming ibiyakarela kalupan na ng malilyaring issue ngeni kening kaya katamong bansa. Ito po. Nino pa ng ating buring isagot. Yan feeling ko dakalya sagutin niya. Laya kasing mind. Through our songs siguro po, we can definitely see the meaning of the song. And if you hear this, kunwari po, yung, let's take example, Awit ng Kabataan, we need to hear people's voices. You can see that. And when you hear the song, you really feel the power of it po. Yes. For you, ano ba yung meaning nitong awit ng kabataan na ito? Yun nga po, the young generation, you need to hear their voices or their opinions. Oo. Gaano ba kahalaga yung opinion din ng mga kabataan sa panahon na to ngayon? Sobrang importante po ng opinion ng mga kabataan ngayon, lalo na sa generation namin. Masyado na pong parang yung ibang generation po kasi is medyo nabulag po sila sa katotohanan. So yung mga kabataan po is parang magiging susi sila para buksan yung kaisipan ng mga bulag pa rin sa katotohanan. Istuitan king panahon niya ni kasi talaga kumbaga dakal lapin dening manahimik, maging bulag, maging maklak, kening malilyari king kaya katamong kasalukuyang panahon So as youth as kaya na kaning panahon na ini talagang ikayo kasi itang bala mo maging tagapagmana ali mo kening pisasabihan tamong culture, kening arts, kening kaya katamong Kapampangan language, pero even kareng daratang panahon ikayo kasi tang misundu kumbaga you will continue nung nanoy tang atin tamong so
might as well itulid yun napin man nung nanitang atinta mo ngeni kasi ikayo rin naman mag-handle ka rin karing daratang panahon So, ngeni naman nanitang advice sa abyeyo karing Kapampangan musicians mo naman na bala mo mangarap la na mag-perform king stage kalupayo kasi masanting yung opportunity nine imagine metong kayo karing banda na mag-perform on November 30 kening katamong lalawigan Kapampangan. Sige. Wag mong papa-apekto sa mga sinasabi ng iba. Tuloy lang po, keep on practicing po hanggang sa maging magaling ka po tapos makipagsabayan na po sa iba pang mabibigat na banda. Yun po. Huwag tayong tawag dito. Huwag tayong tumigil na mangarap. Keep aiming sa kung ano mang gusto mong marating sa buhay mo, lalo na sa music. Kailangan talaga practice lang and lagi mong i-motivate yung sarili mo para may angat mo rin yung sarili mo and huwag kang aasa sa kakayanan ng iba. So speaking of sinasabi nyo, wag susuko, ganyan. Kayo ba, ilang taon na itong banda ninyo? At sa taon or months ng pagsasama nyo na yon, masasabi nyo ba na itong mga pinagdaanan ninyo talaga, kumbaga, tiniis nyo at masasabi nyo hindi talaga kayo sumuko? Kami po kasi is, yung banda po namin, nabuo lang siya this year. Pero naging okay naman po yung pagsasama po namin dahil dati po kasi is may kanya-kanya rin po kaming banda. Nung before po kami pumasok sa Merida Queen College, may kanya-kanya po kaming banda. So sa ilang years po na experience na yon, may mga lessons po kami na dinadala para mai-apply din po sa bago naming banda. Yun. Si Kuyang naka-blue. Ano nga ulit ang pangalan mo? Isaac Castro po. Isaac. So, ikaw, Isaac, anong year ka na dito sa Merida Queen? Grade 11 po. Grade 11. So, anong year na ba ngayon yun? Nasa third year, tama? Third year high school? Fifth. Okay. Ikaw ba, yung parents mo, kumusta naman para sa kanila yung pagsama mo dito sa banda na to? Hindi ka ba binabawalan or pinagsasabihan na baka maging affected yung studies mo? Hindi naman po. Ano naman sila sa akin po, supportado naman sila sa akin sa pagbabanda. Lagi nila ako sinasabihan na i-balance ko lang daw po yung school at pagbanda kasi para hindi masira yung ACADS ko po. So para sa'yo, gaano ba kahalaga itong mag-focus din talaga sa pag-aaral? Kasi po, kailangan natin mag-focus sa pag-aaral kasi pag nakapagtapos tayo po, magagamit natin yung mga natutunan natin sa mga ibang trabaho at makakapagkuha pa tayo ng mga magagandang opportunity sa ibang bansa, lalo na kapag magaganda yung mga grades na nakukuha mo po. Ito kunwari hindi kayo nanalo. Kunwari lang naman. Yung hope nyo or yung lesson na babaunin ninyo? If ever na hindi kayo palarin dito sa ating competition. Ano naman kasi namin dito po, kahit manalo or matalo po, okay lang. At least, nag-enjoy po kami sa event na pinasukan namin po. At yung lesson naman doon po is, mag-practice po hanggang makuha namin ulit yung opportunity at mapakita namin ulit yung mga lesson na napag-aralan namin po. Ayun, no? Talagang yun yung spirit ng isang Kapampangan, no? Yung basta naibigay yung best, nag-enjoy. Kumbaga, bonus na lang kung makakuha talaga ng place sa isang competition, no? And I think yun talaga yung spirit at values ng isang Kapampangan na hindi sumusuko at tuloy lamang sa laban, no, sa paglaban. At doon nga nanggaling talaga, no, yung message and meaning din itong ating Sinukuan Festival dahil nag-start din naman itong Sinukuan Festival na to 28 years ago, no, nang dahil nga gusto nating i-uplift yung mga Kapampangan people mula doon sa mga napagdaanan nilang pagsubok like yung pagputok ng
bulkan, pinatubo, yung mga pagbaha, yung lahar na na-experience nila. So, eto, 28 years after, which is ngayon na nga, 2025, no? Kita natin that even kayong mga kabataan, nadadala nyo yung values na yon at yung pag-uugali na yon ng isang Kapampangan. So, eto, ano ba ang mga aabangan natin sa inyong banda, itong bandang Indu? Yun po, abangan niyo po yung performance namin sa November 30 sa December 2. November 30. November 30. November Ay, isa 30. pa kasi. November 30. Manood po kayo and sisiguro din po namin mag-enjoy kayo sa magiging performance namin. Mukhang meron pa kayong gig sa December 2, ah. Opo, after ng event po, may Ayan. So, any gig, ayun nga, gig, no? May additional pa ba na aabangan dito sa bandang Hindu? Pero doon sa December 2, na, ayan, nabanggit ni Kuya. ayun po, manood rin po kayo sa upcoming event namin sa December 2 sa Plaza Guagua. Private school night po siya and makakapanood po kayo ng iba't ibang performance mula sa Indu. Oo. So ano naman ngayon yung inyong final message and invitation sa ating mga nanonood at nakikinig dito sa ating station para abangan nila kayo dito sa darating na Pamisabak? No. Katulad naman sinabi namin po kanina, just keep on moving, sumayaw ka. Yun lang po. Ayan. Sige, ano pang mensahe ang gusto nyong ibigay sa inyong mga supporters and fellow Kapampangans? Ganon din sa mga organizers natin, no, na nagpapagod para talagang mabigay sa inyo yung experience na ito. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa mga organizer ng Pamisabak and sa mga nag-handle po sa amin na Indu Band. Maraming salamat po and maraming salamat po sa suporta, sa pagod at hirap na ginagawa ninyo. Sisiguraduhin po namin na magiging successful and worth it yung mga paghihirap na binigay nyo para sa amin. Ayan. Kayo, baka may gusto kayong message sa ating organizers dahil dumaan din kayo sa screening, no? At talagang sa second screening ba kayo? Opo, second No, screening. noong November 21. So, anong masasabi nyo sa mga nagpagod dito sa event na ito? Thank you po ng marami dahil na-experience po namin yung mga yun po, yung wala po yung recording studio po. First Oo. time po namin yun. Tsaka po itong Pamisabak po. First time Ayun. din po namin. So talagang very thankful kayo doon dahil first time yung pumasok sa isang recording studio. At imagine, hindi pa kayo talagang nag-perform or hindi pa kayo nanalo pero na-experience nyo yung ganon na makatugtog sa loob ng isang recording studio. Ayan, baka may gusto kayong mga batiin. Shoutout kay mama ko, tsaka papa ko. Parenta nyo na yung barong ko. Mukhang yun ang costume nyo, ah. Magka-costume ba kayo sa darating na 30? May Opo. baka lang po. Ayun. Si ano nga ulit pangalan? Isaac. Isaac. Oh, baka may gusto kang batiin. Ay po sa papa at mama ko, maraming salamat sa pagsuporta sa akin at sa pagbabanda ko po at mahal na mahal ko kayo. Ayun. Ikaw? Shoutout sa pamilya ko na patuloy na sumusuporta, sa kuya ko na nasa Palawan. And shoutout din sa mga friends ko, kay Kyla and kay Ate Chloe. Yan. Siguro pareho rin na rin ako. Shoutout sa mga parents ko. Sa tatay ko, sana itad na yung pedal ko. Joke lang. Love you pa. Siyempre, thank you sa mga friends ko na sumusuporta hanggang ngayon sa 5 years namin pagsasama. Thank you talaga. Ayan. Siyempre, wag din natin kalimutan yung teachers ninyo na pinapayagan kayo na sumali sa mga gantong competition. Shoutout kay Sir Eliezer Sampang. Love na love kita, sir. Shoutout Ayan. kay Sir Perry. The best. Kay Sir Peden.
Sir Gideon. Sir Gideon, Sir Kim. Sir Gid. Sa mga sumubaybay sa amin sa simula pa lang sa una ng practice hanggang sa mag-screening kami. Ayan. So, masasabi nyo ba ngayon na ready na kayo para sa November 30, 2025? Sakto lang. Sakto lang po. Wala pa po kami practice. Sakto Wala pa lang. po. So, pagawin nyo, magpa-practice pa kayo. Meron Bukas pa pa po kayong yung ilang practice. araw. Bukas pa. Ayan. So, i-reserve ninyo rin talaga, no, yung inyong energy. At syempre, may dalawa pa kayong kasama, which is yung vocalist ninyo. Okay, shoutout po pala sa dalawang vocalist namin na nagkasakit lang po kaya hindi sila nakapunta and may agenda po yung isa. Si Ate Arian sa main vocalist and si Noah. Si Shoutout Glock9. sa inyo. Ayan. So, meron po ba tayong greetings or mga viewers po natin? Ayan. Syempre, ginigreet din natin, no, si Dr. Joy Velez Fernando na talagang siya ang chairman nitong ating Pamisabak Kapampangan Battle of the Bands this year. At last year din, no, siya yung nanguna para maihatid sa atin itong napakagandang event na ito under Sinukwan Festival. At good morning din po kay Cheryl Narciso Carlos, kay BPM, sa Illumine, kay Rezi Fontanilla, Angela Castro, Sherry May Carlos, Jomer Punzalan, Arian Capuli, Nick Pineda, Alicia Garcia, Bulusan, Cyrus Calamba, Samantha Gozum, at kay Gabriel Tuwa. Wow. At mula kay Rezi Fontanilla, good morning! Shout out sa lahat po ng participants ng Pamisabak Sinukwan Kapampangan Battle of the Bands 2025, Go Aslag and Induban. From Nick Pineda, let's go Induban. From Arian Capuli, let's go Indu. From Cyrus Calamba, let's go Induban. Ganun din ang sabi ni Carmela Mendoza. At from Alicia Bulusan, go Nas. Ayan, mukhang ano yun Ayan, maraming salamat muli dito sa ating Indu Band, no? Isa po sa mga magtatanghal at talagang participants po ng ating Pamisabak Sinukwan Festival Kapampangan Battle of the Bands 2025 happening on November 30, 2025. At magbe-break po muna tayo at sa ating pagbabalik ay makakasama naman natin ang isa pang banda, ang Aslag Band, na makakapanayam at magkukwento at mag-share din po ng experiences nila para po sa ating darating na event, ang Pamisabak 2025. Huwag po kayong aalis at magbabalik po kami. Ang Nobyembre 30 ay tinatawag nating Araw ni Bonifacio, kung saan ginugunita ang buhay ng Pilipinong bayaning si Andres Bonifacio. Kinikilala natin siya sa kanyang pagmamahal sa kalayaan ng bansa. Kaisa ninyo ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, sa paggunita sa makasaysayang araw na ito ni Andres Bonifacio sa Nobyembre 30. Handang humarap sa hamon at maging matatag. Kasama ang Cobra Energy Drink. Tatag mo, tatak Cobra. King kapupusan ning bulan na iti at 30 ning Nobyembre pagmasyusyanen ning banal a kapulungang Katolika ing kapesta ng San Andres. Metong karon 12 apostoles ning Ginoo. Yaing kapatad ng San Pedro Apostol, penaral na yan naman ing maya pabalita ning Ginoo. At karaniwan niyang mayayakit ing larawan na aating kayabeng ekis sa krus uling kanitiya mipaku amegin sangkan ning kamatayan na. Kareting aldo nung nakaringgaga na kantaya anyawaran tamo ing kasaupan na ban kanita lalo tamo palapit kang Isus kalupan na. Ki makapasubaling paralan ipanalangin tala ring anggang talapagobrang makikaugnayan king pamanasan. Mamilatan niya sana ing San Andres man lalong sumulong ing karelang kabiyayan.
ing radyo ning Archdiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Karentabe tayo kaniting pamagmasusi king kapesta ng San Andres Apostol. At iba't po ken iking parokya ng San Andres king balen ning Candaba. Ini po Isobel Sagum, meto nga membro ng Children of Mary Immaculate. Pupuge kaya kayong masayang pesta ng Apong Andres. King malagong balen, tamong keni kumibay, king manyaman na bie, keni kumuikit, saksi king lubog dangal, tapang nagkabyas nun, pagmaragul kay matena ka na dayon kapampangan. Ngening maragul na ako, akakit kula ding niyaya liwang tao, pagmulalande ing malagong probinsya tabo, abe-abe palang nagkatan, the whole world in our own kababayan. Welcome to Pampanga, Malaus Kopu. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. Get ready for the places you'll go, you're gonna have a blast, I know. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. The world has fabulous things, Pampanga, Philippines. It's easy to leave, you won't wanna leave, 'cause here in Pampanga. Everybody say yeah, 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 yeah. Sukita laking marangle, isang banat matwang bale. Bakit tawing ngayon naganang pagbalagong tingge? Ang iba't king tradisyon ang ganaking bagong panahon. Paborenyong maniglo, Inasal ang mero, bisang mako. to anyone who's looking for the best culinaria, the best chefs, kusinera, and delicious carinderia. And the recipes of Kapampangan families, you will surely lose your sanity. Come on everybody, say Maganda Pampanga. Pampanga, yeah. Get ready for the places you'll go, you're gonna have a blast, I know. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. The world has fabulous scenes, Pampanga, Philippines. Naganukarin ka man, Morang Arayat, Susuan Magalang, Florida, Blanca, Lubao, Mexico, Bago sa Simon, sa Taan, sa Taliban, sa Luis, Santo Tomas, Apalit, Minaling, Candaba, Bacolod, Angeles, City, Mabalacat, City, Masandul, Macabebe, City of San Fernando, we got to be proud. Come on, Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. Get ready for the places you'll go, you're gonna have a blast, I know. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. The world has fabulous scenes, Pampanga, Philippines. Na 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 no tama, na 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 no tama. Everybody loves Pampanga. Na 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 no tama, na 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 no tama. Everybody loves Pampanga. Pampanga, yeah. Get ready for the places you'll go, you're gonna have a blast, I know. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. The world has fabulous scenes, Pampanga, Philippines. Pampanga, Manyama, Pampanga, Manyama, Pampanga, Manyama, Pampanga. Wow! At pagbalik ya po, ing kekatamong Public Service Advisory, Kenny Muking 91.9 Bright FM, ing radyo na po, ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At ayan po, mga Pampangan na kuling masakit talagang managalog. Talagang akitamo kayo nito, ang kekatamong confidence, pangaras king kekatamong sariling amano na po. At ngeni, kaya ba tayo ining aslag band. At di na talang maya pa oras din ng miyembro no, ning mesabing banda, ban magpakilala kayo at mamugi. Unatan kaya kay katamong makasalamin. Bali. Ako po si Neil Ashley Ocampo from Betis Guagua, Pampanga po. So, nanuyan kaya kang role, king kaya kayong banda? Ako po yung
Minsan, actually, liwasan kaya po kasing minsan iyang lead, minsan ako rhythm guitarist. Pero ako po yung main vocalist ng banda po. Ayan. Halata naman king boses na. Ayun, gagaral. Lalaking lalaki. Oo. Kayo sir, ano pong role nyo? Ay, hindi pala ito kasali. Ayan. Miron. Bali ako nga pala si Ryan De Rosipinlac from Bulacan, San Fernando. And role ko nga pala is rhythm guitarist and supporting vocals kay Sir Nate. Sige. AJ De Vera, vice na po ng banda. Yan. So, kamusta naman? Yung kayong first time yo ing mag-guest king programa ning station. As a band po. Yes po. First time po as a band. Pero kareng minuna, mag-individual guesting kayo rin. Hindi po. First time po talaga. Wala kasi first time as a band. Gulo nyo Kaya pala ako atin yung individual guesting. Ayan. So, ingke kayong banda aslag ing kayang Laguna. So, pakilala yun naman ingke kayong banda. Nanuya ing meaning na. Meaning aslag. Ne? Bali, yung Kapampangan na muna ito. Wow. Bali nga slag kasi nung i-translate tayo, balam sala, mga yan. Light, balam, it symbolizes hope po. Nya nung katang karang pas Battle of the Band po, deng line up miyalos, datang kanta darang Dilaw, ratang 3019 Kaloy na ting meaning na rin kanta tungkol ya karatang kailangan ni mulat tayong mata, karang malalyari kaya ning bansa tamo. Wow. At very important yan naman talaga, ne? Ining sala, ing aslag, ne? King kay katamong aldoldo, pami biyebye. King sasabihan dapin ding makatwan, eh. Potang emo ne ikiting sala, buring sabihan. Balamula. Meten ako. Diba? Kasi, na kami din ng chance to open your eyes at akit may pasibayo ing sala, ing aslag ning aldo. So, nanula rin kaya kayong identity mo naman or rening kaya kayong kaya kayong buring ipakit pa as a band kumpara ka rening aliwatampang banda. Kami po kasi since busy nga kila Yumias lag itambala mo symbolize ming hope mo kanto. Yung kasing main goal mi talaga sa band itambala mo mag-connect ka rin message mag-connect ka rin tao through our message. For example ito po line up itang kayong 3019 Patikaloy which is about corruption. So, kumbaga, gagamitan ming platform para mag-raise kayong para imulat nila ring pun tao mga. Sige. Tuad po ka rin, metong karetang description mi rin katang band mi kasi is, although ito itong aspect na nitong katang meaning ng pong kay motive, pero katang musical aspect naman po, we try our best to transcend within po genre. So, ali kami mutang rock band mga yan. So, parang minsan rock band mga minsan magaliwaliwa kami genre para ali kami mo rigid ketong meto nga kay. So, even at that aspect makapag itong meto ming raise itang freedom ketong makanta po itong at least mo itang mag-resonate kami karatang tao itang yada sabi makapag-relate lang karatang music tipo. Actually, sir, sa mga banda talaga ngayon, nakakatuwa na ginagamit talaga nila yung platform din to convey their message. No? Yes. Halos mapapakinggan mo talaga ngayon to connect sa ating kasalukuyang panahon at yung mga nangyayari sa ating bansa ngayon. Maririnig mo yung mga kanta nila talagang ang lalim ng meaning. No? Actually, ang mga kanta naman kasi is kung babalikan mo, galing ng mga tula yan. Mga tula. So, nilalagyan lang ng hymno o rhythm, no? So, kaya expression yan eh. Ang pagkanta hindi lang basta kumanta. So, dapat mayroon talagang damdamin, no? Tagalog. May damdamin yan, no? So, pag walang damdamin, kahit gaano pa kaganda yung kanta o yung meaning ng kanta, yung meaning behind ng kanta, pag walang puso o walang damdamin, walang connection. Wala siyang dating, no? So, tama yon, tama. Ganun man talaga. Dapat. At nang kaulaga, King Metong Abanda mo naman talaga itang connection. Yes. Ne? Connection, King Balang Metong kay kayo. So, makanano kayong mag-connect? King Balang Metong. Ating kayo bang ritual, agagawa? Galing ba kayo ng itlog? Bayo kayo sumalang, mag-perform? Bali, keng nung ikayan tayo po yung process may kayong pa mag-line up. Kayong line up po kasi pisabyan miya pa mo po na nung line up mi tas usually po yung mag-line up kami yung
yung buong banda, atin niya pong team in deng lineup. Example, Oo. Corruption. Hanggang mayari yung kanta, tungkol ya kitang mga titang team. Kumbaga, liya-liya-liwa. Yan, potang musically naman, potang tungkol kay music, ayan, yung kaya kaming base, iyang pundasyon mo, iya karetang mga nang kayo mag-transition, papunta kitang ngaliwang kanta, mga yan po. Tapos si Ryan Deiro, iya pong masipag kasing mga nagkat-practice yan. Kaya po, kanya, biko-connect kami po, balang mating kami pong individual role kayong banda po. Yung drummer nyo naman. Ano yun? Palo lang daw ng palo. Palo lang ng palo, no? Isa kayong pinapalo, no? As for sa drummer po namin, yung drummer naman po kasi namin is, kumbaga, versatile po siya. So kung ano po yung binibigay namin na kung may advance man po siya, parang i-add nyo na lang po. Ganun. Pero minsan po, pinapractice pa po namin para po, syempre, mas okay po yung tugtog. Actually, Sir Neil, nung na-meet natin, no, nung nag-cover ako sa inyo, dahil nga, for the screening. Nakita natin yung drummer nila, talagang binaklas yung buong drum set. Tumagal nga yung setup dahil sa kanya. Ang tagal ng setup niya Kasi pero nung tumugtog naman, ang galing ng palo niya Hindi ganun talaga Normally, ang mga, kahit na meron tayong setup na drummer, yung lalo na yung mga snare, yun talaga dinadala nila yun. Kasi iba-iba ang tunog ng snare. Depende sa tenga, depende sa palo. Kasi iba-iba yung palo ng drummer. Merong masyadong swabe, mayroong galit. So iba-iba 'yon. Iba nag-exhibition pa, paikot-ikot, di ba? So kaya yung snare talaga, normally yan. Dapat dala talaga nila yan. So para naman kaning kay katamong Pamisabak 2025, makanano kayong magsadya para king competition na ini. Actually po kaya pa po ring lineup mi pag-isipan mi pa. Pero di ba po atin niya pong kantang metong song Kapampangan. Yung gagawin mi pong yan, itang Kapampangan na ikanta mi, kailangan detang bayo ya itang kantang Kapampangan. Try mi ya pong i-connect kitang kantaming Kapampangan. Ito po kasing, pwede ba sabihin ganito kanta? Ito po kasing... Alim mo na. Basta, try mi ya pong, itang sabi ko nga po kanina, yung flow na ning pa magkanta, kailangan atin niya pong team. Kaya i-connect mo po ang gaketang mayari. Bantay kayo magkasakit mag-transition Actually, metong kareng abansin mipin last screening. Tutupin ta, connected laretang kantayo. Anya po tang mag-transition niya kitang tutuki. Balamu kabudnya ni lundag Baga connected la pa mo rin. So, ngayon, inanunaw man datang challenges. I experience you. Potang mag-rehearse kayo. At, syempre, students kayo At, naman makanta kakaba itang panahon talagang mibye. Banta, mag-practice kayo. Since nasabi nyo nga po students kami, ito po, yung main challenge po kasi kayong pa mag-practice, muna po hindi yung schedule mi. Kasi kami po kasi, ikaw po may kakaklase Although same school kami, yung schedule namin, taliwas sa isa't isa. So, minsan po kasi may iba po kami ginagawa. For example po si Neil, na kasama po siya sa church. Tapos ako po, parang may iba rin pong yun. Parang, yun nga po, yung hirap po kami schedule. So, any itang I-encounter you na challenge? Yun naman po dahil po dun sa kita naman kuling kitang oras medyo maikli. Itang time na pag mag-areglo. Depende naman po kami kasi makanano kami mag-areglo. Pero pag po ko idea makanta tapos i-relay kayo po karela, medyo ito pag-areglo kasi bala mo ati ko areglo tapos ma-refine niya po over time. So, yan medyo yung challenge niya uling maritaking oras. Wala kailangan mo yung pambilis sa mga talawa kasi minsan ating areglo pasatingan niya tapos pakinggan may next week ay pala pwede makanta. Depende rin sa mood, di ba? So, makanano lang overcome dening challenges sa rin? Since passion me din po kasing music, minsan mag-sacrifice kaming timor tapong importanteng gagawin. Siyempre, since passion me happen, para mag-enjoy kami, tuloy mi naman. Parang, wait up. Siyempre, wala na makapigil kayo. Tsaka kaya rin po kasi, sayang po yung opportunity. Since starting band pa po kami, kailangan po talaga namin as much as possible na exposure, parang gano'n. Sabi nga, if there's a will,
there's win. Oo. At saka ano nga sir, 'di ba? Pag ayaw talaga may dahilan. Pero pag gusto, palaging Maraming paraan. pera. Pera? Paraan. Paraan. Ayan. So, ngayon naman, uling ining kay katamong pamisabak at suneking kayang second year na. So, kay kayong mumusbong pamong musicians, young musicians, makananuya kay importante kay kayo. Ining platform ay ining pamisabak para kay kayong mag-start pa mo. King makaniting klase ning kay kayong gagawan. Para po kay kaming starting band pa mo, ana pong kahalaga na mika-event mo pong mga antini kasi akakitala po rin talent da rin Kapampangan. Bukod po kanita, emo po kasi kayong Pampanga may alto niya, pati kayong karengaliwan lugar, apapalto ta karela na agyuta mo bilang Kapampangan, agyuta mong sabi. Tapos, den kultura tamo, agyuta lang ipakit karela nung pakanan niya kasanting, den kaya katamong kultura. So, kaning daratang November 30 kanyan, makananuyo lang incorporate din kay katamong Kapampangan elements king kay kayong maging performance. Regarding naman po ka rin, try as much, katulad po, kasi po pag areglo kami po, try mo itong event, karetang chords, karetang harmony, magkwento kami. Aliwa mo po ketang lyrics makanta. So, kalupa na pitamination yun, nandito ang bala mo, smooth yung transition makanta. So, bala mo, kaya mo po ka rin na itong, in-incorporate mo po itong original composition na po nitang Ate Ko Pong Sing-Sing. Although, asyuya po ito, pero minix mo po kitang modern pag-areglo, karatang modern chord progression makanyan. At the same time, inabi mo itang original. So, papakit mo yan na this modern tsaka itong old, papag-gihabi mo po. Ayan. So, talagang bubulos na niyeng time and effort ining kay kayong daratang competition king November 13. So, itang journey yun naman, papunta kening pamisabak. Kumusta? Very exciting naman po since ito nga po itong ating Kevin Challenge king schedule. Although kahit naman mga to, enjoy lang po. Parang tuloy-tuloy mo. Kasi passion nga po. So, kareni namang kay kayong audience ne. So, nano para kay kayo itang buriyo sanang panamdaman da ampo itang maging reception da king kay kayong maging performance. Kayo po. Sana po kareng audience, sana mag-enjoy lang mga yan. Pero yung buriming iparamdam karela na yung kultura tang Kapampangan, piyamo-yamo. Kailangan ikatamis mo. Karan, walang preserve tala mga yan. Tas at the same time, sabi natin ng kaya kaming baista. At ang mix tayo keng modern. Pero at the same time, lultoya pa rin yung kaya katang kultura. Lalo na nga niya, sabi na po kasi nitang mestrami, yung kulturang Kapampangan, mamamatene. Kaya para kaya kami aning kasanting event ay niuling through this event, balam apapakabiyayan tayong pasiba yung kultura tang Kapampangan. At itapin bilang kaya nakan maragul kayo part, kayo na mo nakuhabi. Ikaw lang nahiwalay. Kasama pa ako. Ay, kasama ka pa? Kasama pa ako. Sa height, no, sir? Walang ganon. Nasa iyan tayo. At bilang, nawala na ako. Bilang kaya nakan, maragul kayo party. Kening binapining kay katamong tema, pisaupan-saupan, gambulan, kulturang akaragulan. So, as youth, bilang kaya nakan, maragulyatang kay kayong papil, sukat gampanan, bangkanita, akulkul tayo, agambul tayo, itang kay katamong culture. Bangkanita, potang akulkul tane, so, panigobran tayo, bangkanita mag-retain ya, at pasa taneman, kareng tutukita pang lahi or generation, hanaping makanyan. At nang kasanting pine, ikayo ba bilang kaya nakan, nanula pang paralan, dengay isip yu. Bangkanita, karetang mga lating paralan na reta, preserve tayo pa, kaya katamong kultura. Since Gen Z nga kami, so, yung munang paralan na isip para ma-retain yung Kapampangan culture, syempre munang didis, yung gawing medium po itong maksabi, kumbaga ikalat niya, since yan yung panahon tamo, madalas kasi akakin may po,
ay malalyari, gagamitan ng medium ding generation, kaya na kami, is more on Tagalog tsaka English. Minsan, yung mga Kapampangan na tao di nila alam magkapampangan. Like, for example, may encounters na words na medyo, na hindi man ganun kalalim. Parang unfamiliar po sa kanila. Ganun. Tagalize la rin gagamitan na, doon Awa, ating ko pindaramdaman kaya karetang vlogs, makanyan, which is makalungkot talaga. Timawa ng makanyan. Nangasdan ako, which is, itang tono, gagamitan itang tonong Kapampangan, pero itang nangasdan na, Hindi naman. Kapampangan ito. Kumbaga, ing Kapampangan na nita, may ngasdan, may pakirut, may bigla, makanto. Pero itang nangasdan na, Slang na siya, straight slang. Pinaghalo-halo na niya, sir, So, to add po kita sa tabi nandi, ita po itang king language. Ita po rin po kasi itang pinaka-base na rin kay society. So, although itang karetang napasinan tayo po kasi karetang minsan atin niya pong mindset rin tao na kapag associated king English mga ta. So, pag may kaanak wala, so English, wala mo, atsunarin kita economic status do, mga ta. Pero kung isipan tayo, kasi yung Tagalog ang pong English, pag ningwala Pampanga, tutunan din pa rin. Pero pag ningwala ka Pampanga, mo na tutunan din Kapampangan. So, as much as possible na ang katucho Kapampangan, turuan namin yung Kapampangan ng tao. Kasi kapag ningwala, dala na ito Yes. Anya, for example, at mo naman kasi minsan ketang geographic mo nung no karing ka banda king part ning Pampanga anti mo kami king Apalit malapit kami Kalumpit king Bulacan so mo talaga pangilagan na retang aliwang amano retang aliwang words bala mo may samutan nala anya yak maragul ko rin pasalamat na king pamilya uling maragul ko king matwa king apo makanyan na talagang gagamit lang retang amanong Kapampangan. Na adala ko, ayadap ko. At ngeni karetang pangupangunakan, makanyan. I see to it na tuturo ko lang mga Pampangan talaga. Kay but, timo, retang adwa kong pangunakan, Tagalog dong paksabyan deng pengareda. So, potang turo ko lang mga Pampangan. Which is na naman kasanting, potang ako kuwara, ang popang babaluda, itang amano. So, ito siguro itang pamangurek. Maragulya namang bagay talaga ito. Lalos na keng kayong Pampanga ing school diba? King kayong Pampanga State University which is located kenipin king Bacolor na balutamong ken preserve rin ing culture talaga ning Pampanga, ning Kapampangan. Lalos na ing Bacolor metong yan kareng talagang purong mga Pampangan mo naman keniking kay katamong lalawigan. So ngeni, nano naman itang advice, abyayo karetang Kapampangan musicians na mangarap mo naman mag-perform king stage kalupayo. Siguro, advice me sa band, kareng future, kareng mangarap mo naman kalupami. Pota sanang ating opportunity, kalupad rin event areni, tungkol la kareng kultura tamo, para mo rin na-preserve tayo. I-grab yung opportunity, kalupami yung gagawan mo ngani. Kasi sayang mo kasi exposure yan naman kasi makantini. Tsaka, kani nung mag-start ka pa mo, kareng event ang makantini, kareng makantini ka dapat talaga magsimula para may kaday kang exposure pin. At saka itapin for sure, ikayo, kingakakit ko talagang buriyo, grabe mo itang opportunity. O yan naman, win or lose, nano itang kayong experience or take away, kaning masanting opportunity ngayon. Actually, yung mindset mo po kasi sa band yan, since starting kayo pa mo po. May naman kasi mga mindset ng kailangan manyapot ka to, kailangan apal to tama yung mga kanyan. Kaya kami po kasi talaga itang importante, convey mo masalis itang message. Yes. But through kay musicality, may mga kanta. Tapos, Kabita may nakaalala. At tinatamay ka agad nakakita, Jo. Sige. Through musicality, balam double na rin kitang advice for young musicians na Kapampangan na
with either win or lose, maging true kayo kita music, apapalvalyo. So, ali kayo mag-confirm or bala mo, ay, initang uso initang burida rin kay. O, alam mo naman burin tutugan, aliwa naman ito itang mag-connect kaya okay music. So, as much as possible, although actually itang fame mo pa kay, basta itang output mo, itang may satisfy ka, bala mo, may paldan ka. Kasi makanta ka rin musician, bala mo kapag mag-write la, tilang panto na, dapat tagawa kita mga nini, bala mo ba satisfy itang kikilob da. So, as long as mas satisfied kayo as a band, itang music akwayo, itang makanta, happy dito itang, may itong current trade na rin pag musician. Ayan, aga na ka na din. Aga na ako na yung sabi ko. Tsaka add-ons mo, since nga itang performance. Yung kasing more on panikwan namin talaga, itang I enjoy mismo performance. Sa bentana mong ating nagkamali kami makanyan. Enjoy mo kasi dagdag experience din as a musician. Oh, wow. Dagdag din po. Kami rin kasi, MEI isipan na win or lose situation yun Kasi nung starting band ka pa mo, karetang oportunidad na makantini. Win-win situation agad man yung boto o masambot. Ito. Tsaka ito nang ka-importante, lalos na talaga king pamagumpisan na kumbaga mag-invest ka pa yan Manipon ka pa mong experiences, galingan, and from those experiences, ka rin may build itang foundation mo na gamit mo potang karing daratang panahon at sabi mo talaga na ayan, ready na kang bakbakan, makipagpamisabak, karing aliwa, pwede na kayong lumwal, At itang sinabi na ring, ulitin lang yung AJ, baga po-point na itang identity na itang karetang susulat, karetang performances. Nakilala. Yes, napaka-importante kasi na gusto mo yung kinakanta mo, gusto mo yung sinusulat mo. Kasi doon ka nga nakaka-connect. Yeah. Yun naman talaga yung yung direction ng Sinukwan Pamisabak. Hindi siya talaga competition, hindi siya labanan, kundi paghahanda sa dadating na laban. Kung ito yung direction na gusto mong gawin. Diba? Kung gusto mo talagang magambanda, kaya nga nung screening, nag-decide ang committee na gawing sa studio, hindi lang basta-basta studio, I think alam niyo naman yun. No? Master industry ready na recording studio siya. Para dun pa lang, magabay nyo na kung talagang ito ba talaga yung direction na gusto nyong gawin. Kaya nga screening diba? Tapos ngayon, eto na. Diba? At diba, kasanting na nitang opportunity na keta pa mong screening, bala mo, minyambot na kayo rin, karetang binyedang payo kayo, nung makananuye pang apasanting itang maging performance you. Siyempre, king saup ng direct nil. Ayun. Naubos ang boses ko. Gana-gana, tuturudan na kayo, even itang position you, potang tugtog na kayo. So, karin pa mo, sabi yun ng minyambot na kayo Lalos na karening kay katamong banda na first time dang nilo king metong recording studio. Pero tama ko yun, Chin, yung walang first time. Walang first time. Ang pag tumutugtog kayo, hindi ko sinabing walang first time as in walang first time, no? Pag tutugtog kayo, isipin nyo laging first time. At last time. So, ibig sabihin, ito yung una at ito yung huli nyong tugtog. Yes. Kasi pag yun ang inisip nyo, gagalingan nyo Kasi ito na yung huli, pero ito rin yung una. Diba? Yung pagkapapasok kayo sa eskwelahan, diba? Lalo na yung panahon ko, Chin, yung excited ka sa mga panahon ko. Ibubulgab ko na. Yung excited kang magkaroon ng libro, babalot ka ng libro, magsashine ka ng sapatos, lahat bago, diba? Ngayon, hindi na masyadong ganon. Pero nung panahon ko, ulitin ko, excited, no? Kasi first time. Pero pagka middle na ng school, parang tinatamad na. Andiyan ang hindi na gumigising na maaga, 'di ba? Medyo tinatamad na, hindi na gumagawa assignment, hindi na niya ayos yung gamit, hindi na nagsashine na sapatos. Gas-gas na yung mga gamit kasi, no? Ngayon yung last day naman, yung tipo bang hindi naman sa lahat naman tayo dadating sa last day, 'di ba? Pag alam mo na yung huling araw mo, 'di ba, gagawin mo na lahat. Pupunta ka na sa lahat ng gusto mong puntahan, kakainin mo na yung lahat ng gusto mong kainin, 'di ba? Sasabihin mo na sa mahal mo yung lahat ng gusto mong sabihin. Ganon din ang pagkanta. Ayan. Oo. Una at huli. Yan.
Ngayon, ibakalan niya kanya ning message ng direct Neil. Ayan by the way, Sir Neil, kay katamong maging technical director king daratang November 30 pamisabak Battle of the Band. Yes. So, ngayon naman, etane sa sayangan yung opportunity ngayon Siyempre, dakal makiramdam, tsaka manang deke ka. Baka pwedeng sampulan mo na kayo. Paramdam mo naman yung boses mo. Kareni kay katamong. Any song po. O sige, itang kaya na ako. Balita ko may original yata sila Kahit na hindi kasama sa criteria, may original yata Gaya sila. kantame. Bale, may original song po kami. Title po nito is Kandungan ng Kawalan po. Bale, yung chorus niya is sinubukan kong wag lumisan sa kandungan ng kawalan. Hindi mo masasabi, hindi ko to pinaglaban. Sinubukan kong wag lumisan sa kandungan ng kawalan. Hindi mo masasabing, hindi ko to pinaglaban. Diba? O nga ni naman, tang kaya katamong favorite, atin ko pong sing-sing. Okay, yung atin ko pong sing-sing, metong yang timpukan, ama na keiti, keng indong ibatan, sangkan keng sininop, keng metong akaban, me walaya iti, eko kamalayan. Diba? Yung boses niya, sir, ang malamig na buo. Na medyo malalim. Ayaw pang ilabas Oo. Niipit pa Oo. Naka-jacket kasi. Dakala salamat. So, puwera pa kening kay katamong pamisabak, no karinda kayo paakit. Rening kay katamong kakaluguran. Patating kay pang tutuking gig after ning pamisabak or prior. Gig po wala pa naman pong gig. Pero may page po kami, paki-like na lang po yung Aslag sa Facebook and soon magre-release po kami. I-release po namin yung kanta namin kung pag natapos na po. Pag-support na po. Yun lang po yung abangan sa amin. Yung i-release maganda namin ngayon, Chin, Kasi dati, kailangan mo makompleto yung 10 kanta. Tapos dapat malaki yung budget mo para makapag-produce ng album. Ngayon, dahil sa Shopify, even TikTok nga pwede kang kumanta. Di ba? O kaya YouTube, di ba? So, Facebook pwede rin. Yun nga lang, mas ang Spotify. Kasi pwede kang mag-earn ng royalty. So, napakaswerte nila. Talagang panahon ko talaga, ibang-iba Oo nga, parang narinig ko yun, sir. Talagang kukompletuhin mo na dapat yung 10 bago kanta makapag-release talaga. ng album. Ayun nga. So, any message? Karening kay katamong kay kayong supporters, karing kapampangan, antimurin ding mani muna. Ban kanita, ayatad deke kayo, antimurin karing kay katamong kakaluguran. Ining masanting event ini, which is kay katamo ping pamisabak Battle of the Bands. Para po sa mga manonood, patuloy nyo pong suportahan itong event na to and we promise na mag-enjoy po kayo sa performance na gagawin namin. And syempre sa committee ng event na ito, thank you kasi nagbibigay kayo ng event na ganito to promote our culture. Bakan to, mateng tuluyan din kaya katamong kultura. At the same time, preserve tayong kulturang Kapampangan. Ayan. Tating kayo bang buring sabyan, karing mag-handle kay kayo, karing mag-suporta mo naman kay kayo, bang kanita milog kayo, kaya ning competition na ini. Wala naman kay, pero siyempre karetang kaluguran mo rin kayo, so suporta kaya kami, karing COE, BSCS 3C. Ito, sa pati karetang Manalbe, katang November 30, kita-kits tamo and be true to music tamo. Yan. At ang gani po gayan talan Rening Manalbe kayo naman. Maya pa abak, kang Jonalyn Navarro, kang Carla
Santos, kang Irma Carlos, Sherry Carlos, Micaela Noha, Shanaya Santos, may itong latang pamilyaret. Carmela Mendoza, Elena Antonio, Lady Co, Joshua GP, Hashem Adonai, kang Jomer Punzalan, Lester Anthony Sanggalang, kang Aisley Gania, Angelica Gaspar, Ami Rosales, Rose Muzones, kang Dina Delgado, Elsie Santos, Clarence Roque, Edna Garcia, at kang RMT Shell. From Razy Fontanilla, shout out Aslag Band. Ang gwapo naman ng direct namin. Shout out to Dr. Joy. Ayan, ilan na po ang nagsabing gwapo ka, direct? Nakarami ka na ata. Fake news yan. From Kim Paulo Laushanko, good morning. Best of luck sa lahat ng kasali sa Pamisabak 2025. Shout out Aslag. Hello, Direct Neil. Ibuhos nyo na lahat at mag-enjoy din. Thank you, Sir Kim. From Lester Anthony Sanggalang, let's go. Ayan. Siyempre, no, talaga namang nakaka-excite itong ating darating na event din naman talaga. So, Sir Neil, bago tayo magtapos, baka may gusto po kayong pasalamatan or i-greet na rin po. Okay. First of all, salamat sa Bright FM 91.9 for continuously supporting yung gantong advocates ng Sinokwan Festival na pinangungunuhan ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, headed by Engineer Fer Kailao. And of course, yung Sinokwan Festival Committee ngayon na binubuo or pinangungunahan ng committee chairman right now is si Sir June Pineda. Ngayon yung sa Sinokwan Pamisabak, kung last year ang tawag is Sinokwan Kapampangan Battle of the Bands, ngayon meron na siyang identity, yung sinabi mo identity. So Pamisabak, bakit Pamisabak? Kasi ready na ang Kapampangan lumaban after nito. Okay? So ang chairman po o chairperson ng Sinokwan Pamisabak si Dr. Jocelyn Joy Fernando Aveles Fernando. So salamat po sa inyong tiwala sa team ng production team ng Lumine, lalong-lalo na sa mga teacher o mga guro nyo, pamilya nyo, magulang nyo for supporting your talents, no. Keep on trusting yourself, keep on trusting your band. Yun lang naman yung sinasabi ko. So babatiin sir, ko ba? So ang Sinokwan Festival po ay nagsimula pa noong 16 ng Nobyembre, yung screening natin. Pero sa ngayon po, araw ng Wednesday, 26 ng November, in fact, nag-opening talaga siya. Yung grand opening niya is yung 23 November sa Robinson Star Mills, no? So nagkaroon doon ng food cart. Hanggang ngayon, open pa rin po yung mga art exhibit. So puntahan niyo po yon. Pero sa ngayon po, Wednesday, again, 26 ng Nobyembre, patenakan o yung Quiz Bee competition po para sa elementary, junior, and senior high school na ang topic po ay about history, culture, and heritage. Simula sa Pampanga history, Philippine history, hanggang sa Philippine Revolution. So nangyayari po nangyari po ngayon alas 10 ng umaga sa Clark City Front Mall, Pampanga. Susundan po ng Kapampangan Dance Seminar Workshop para naman sa mga MAPE or PE teachers and student na gaganapin hanggang alas 5 ng hapon sa Robinson Star Mills, Pampanga. Followed by drum and lyre competition mamayang hapon sa Mega World Capital Town, Pampanga. Para sa secondary level, junior and senior high school category. Kasi yung unang drum and lyre nangyari nung linggo para sa primary. And then, bukas, which is Thursday, 27 ng Nobyembre, Kapampangan Hip Hop Competition. Ito yung mga talagang medyo, malalambot siguro ang katawan ng Kapampangan. Mahilig sumayaw, no? Bukod sa pagkain. So, 10 a.m. naman yon sa Robinson Mall, Barangay Balibago, Angeles City, Pampanga. Susundan yung mga nabitin sa workshop, alas 10 ng umaga hanggang alas 5 sa Robinson Star Mill, Pampanga. Yun yung Kapampangan Dance Seminar and Workshop para again sa MAPE teachers and students. So, tapos yung pinakabangan ng lahat, yung Lakan at Lakimbini ng Sinokwan. Ito yung pre-pageant program. Dito nang galing si Emma Tiglao. Siya yung resulta ng Sinokwan Festival. Yes. No? So, alas 4 naman yon sa Clark City Front Mall, Pampanga.
And then, the following day, Friday, 28 ng Nobyembre, on-the-spot photo contest para sa mga estudyante at mga professional photographer. Nagaganapin sa Mega World ng alas 7 ng umaga, back-to-back with street dance competition for level 1 and level 2 category. Alas 7 rin yun sa parehong lugar, which is sa Mega World Capital Town, Pampanga. Sa bandang alas 9 naman ng umaga, balihin natin yung street dance competition for level 1 and level 2. May mangyayari rin sa Robinson Star Mills, Pampanga. Followed by sa hapon naman, free interpretative dance competition sa level 1 and level 2 pa rin. Alauna naman yon sa Robinson Star Mill. And yung coronation night ng Lakambini ning Sunukwan, 29 ng November yon, which is sa Saturday, 3 p.m. sa Robinson Star Mill. The next day, which is yung 30 ng November, Sunday, coronation naman ng Lakan ning Sinukwan, 1 p.m. naman yon sa Robinson Star Mills, Pampanga. And then sa hapon, eto yon. Ang pinakaabangan ng lahat ng nandito ay ang Sinukwan Pamisabak 2025 Kapampangan Battle of the Bands Final Showdown. 4:30 ng hapon yon sa amphitheater ng Mega World Capital Town, Pampanga. Actually, doon natatapos yung Sinukwan Festival, pero mayroon silang post-event na mangyayari naman sa 5 ng December. Spoken word poetry competition alas 3 ng hapon sa Santungan ng Kulturang Kapampangan. And then kung merong OPM, meron din OKM. Ang OKM is Original Kapampangan Music Performance, nagaganapin sa Santungan ng Kulturang Kapampangan ng alas 6 ng gabi. Ang balita ko, kung sino man yung mananalo sa Battle of the Band, maaari kayong imbitahan para mag-perform doon. Dahil doon din mangyayari yung Partners Appreciation Nights kasama yung performance ng OKM sa Santungan ng Kulturang Sinukwan, 7 p.m. Ayun, so, marami. yun ang kabuuan. Opo, talagang mahaba-haba itong ating Sinukwan Festival. At least dito na papasok talaga natin yung iba't ibang age group din, no? At yung kanilang forte pagdating dito sa sa ating kultura, no? So maraming salamat, Sir Neil. Maraming salamat. At banggitin ko lamang po ang ating programa pa na natitira para sa araw na to. Abangan po natin ang ating 10:30 a.m. Rosary. Meron po tayong 11 a.m. Healing Mass with Reverend Father Ronnie Cao. 12 noon, Kwentuhang Katoliko with Reverend Father Ramon V. Torres. Ang 3 p.m. natin at Chaplet of the Divine Mercy. 3:30 Sunis Kapampangan. 4:30 p.m. Beyond Service. 5:30 p.m. ang ating Red Wednesday 2025. Kaya po, naka-red tayo ngayon. Ang ating pong misa ay magaganap ng 5:30 p.m. At ang tema po ng ating Red Wednesday ngayon ay Living Hope Amid Suffering, Eucharistic Celebration at Metropolitan Cathedral of San Fernando, to be presided by Most Reverend Florentino G. Lavarias, DT. At ito pong celebration na ito ay bilang pakikiisa sa ating mga Kristiyano, mga kapatid na Kristiyano, retang daralan, pamanalipit, kasakitan, because of professing their faith king kay katamong Ginong Jesus. At ayan po, pasibayo, dakala salamat karen pong kay katamong Mekiramdam at Menalber Kenny king kay katamong Public Service Advisory. Eya po kakalingwan on November 30, 2025, Pamisabak Sinukwan Festival Kapampangan Battle of the Bands 2025. Chinchinugid po kakaluguran, mimingatamu po at Luidia ingkay katamong Kulturang Kapampangan. DWBL-FM 91.9